Morning. Magandang buhay, Kabalen. Oh. Maling na naman. Bon. How are you, Bon? Ka. Oh, Tik. Atin tambayan bisita ngayon eh. Itik Boy. Tik Boy is in the house. Nakalmasal tama? Ba, atin maling oh. Atin Sanda, ay, mutatakan kita. O, tara lawin mo itang kita. Tara. Ba, kaya ka marin magluto. Ay, gali, lawin mo kita. Naglinis na kata. Oo, poeti ko. Ay, wakalinis na. Wapin, kalinis. Kalinis na yung kolisyom na. Awa. Awa. Ay, kay Pepsi, kabang ala ko. Mamalis siya. Wapin, dumali oh. Dumali ah. Oh, extra kaya pang ginapig. Kalano nga pa pa nga nagisan. Demo rin puto tayo, ginis dala, burido pa lang puto. Nino? Yung puto, gusali na akong balayin ng department ko. Ayan na masigla po ta, dandaman na kayong vlog. Ay, kusantin yung ginapig oh, muli matuling. Leme. Tik! Oo, kaliksina. Oo. Lalaki yun eh, lalaki ah. O kalatina dati nini, suro ya mo, meragul na eh. Oo. Ay ba? Kulor yan? Oo, oy ba mamyalong ya? Oo. Oh, mamyalong ya pamarami, jangi ka malati mamyalong. Talo ta tinabi me. Ika naman Tik. Ay, way, kainin eh. Nini. Nailagyo na niyang ball. Malaki yang kaluyan. Na? Malaki yang multo. O balo mo. Buta ka bukatas na rambal buldo. Alelo ay style lagi na pignin. Kaya ini locker. Neri ni. Ora ta rabbit at ako akakit. Ato na dok. Dok. Nasaan yung mga rabbit? Hindi ko na nakikita. Magtatago? Wala kaya tagulot. Ay, sita beto kayo. Oh, ginapig lang nakikita ko eh. Ha? Nasaan? Inubos nila yung ano no? Inubos nila yung damo. Oh. Ayun yung ginapig oh. Oh. So ganda palang halaga ng ginapig. Tayo. Hindi mo na kailangan magbulot ng damo. Oo. Tayo da rabbit. Aro, may amlaya ka rin. Wala kang carry the rabbit. Ano ka? Sana ni Tisoy? Amo, magpa-video Tisoy. Tisoy, gusto nga gina ako mag-video. Maganda lumapit Tisoy. Tisoy! Ano ba? Tisoy. Ay ba? Ganyan mo magpa-video. Sasalita niya. Iba. Na? Ato na rabbit. Tore the rabbit. Tik. Ang tore rabbit. Acho lagyan. Ano ka na mga anak? Aba, mabukto na la. Ini asawa dito. Oy kanting asawa mo ka rin. Wala kang asawa. Awa. Ako pa kanya ito yung Nalinis din kain eh. Nalinis nila yung damo oh. Dati, purong puno ng damo rito. Oh. Tayo. Aro karusing ng kaya eh. Tokmol. Aro, ay ni pa yung metong. May asawa la rin eh. asawa lo ka din. Saan mabukto ka rin? Ito ng gray. Uy, ano lang mabukto ka rin nga ba? Karna dadadang. Bayo na pa asawa rin. Saan yung dani eh? Oh. Saan yung karima? Uling malwalas yung kay. Yung gabuno, property. May galo-galo ko.
Atik, kanino nga ba magtutundi niya? Wapin, naubos na yung damo doon. Oh, wow! Ano ginagawa nyo? Oh, say hi, Bon. Hello! Ang tubig, oh. Wow! Anong ulam nyo? Wow! Nakabulong ko. Nakadaon pa ng ano, saging, no? Noodle pie? Kuha kuya tig daw saging. Oh. Dito. Oo, no? Kumuha si Kulitis, no? Oh. Yummy, yummy din. Give me water. Ah, okay. Love kayo na. Ali kayo away-away, ha? Kayo nga lo, okay? Ikaw Opo, ka. love. Ikaw ang pinakabuso. Ha? Ikaw ang pinakasimaron, ha? Kuya Bon, mabait Ah, Kuya si Bon. Kuya Bon. Sipag Kuya. Itong dalawan to, sinusuntok lagi ito. Hindi umaaray. Matapang nga tao. Be more water lagi. Mabait lang siya. Maganda, pogi. Uy, nakaki, ano ka lang kaya, oh. Ang ganda na ng plato nila, oh. Daon ng ano, saging. Ayaw nila yung ano eh. Hmm. Ayaw nila yung plato. Hmm. Anong ulam niya? Ayaw. Luto prito. Hoy, kay Cheska, gusto na yan. Lutong prito? Gutom. Mama prito. Maling. Maling. Saka itlog. Wow, yummy anak. Ay, yaman na. Ay, ang ganda naman ng ano. Cheska, yun sa'yo. Nauli ka na. Wala kay nanay niyan. Makikita niya yung video. Kumain ka na naman. Tumakas na naman. Kumain. Kakain dito. Pero alam niya, hindi ba tumakas sa inyo yan? Hindi, inatid ni Ina. Hindi pa gagalitin ng nanay niya. Wag then more egg. Balat na din ang egg. More egg. Wow, galing ah. Huwag ka kita lang na isa. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Ka. Bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Pero malkan ng graba ka na ng architect niya. Wow. Malu po kanyang din eh. Na? Malu. May nyaman niya kan bunga yan eh. Yara? Ay, waka niya maling ulam. Oh, na. Kaya tingnan pengaring. Ay, wo. Oh. May Paquito Diaz, pinakadabi mo yung pinggang ko. Oh, Patali ka ano nga rin. pero bagay na screen name ng Paquito Diaz. Bagay na. Screen name yan naman. Ito yung bayaw. Maria na yan naman yan. Ito yung bayaw. Sandok yan. Gamata, sandok ma. Tama, sandok. Ito yung bayaw. Duro ko yung camera ito. Kanta na po. Natigay po kayo ng balena ng pengar ng boss mi. O tikwa kitang kakanya na lapon niya migsalita ko. Ta Emil ako yung gama ko. Na? Alam niya, makabit na boss. Ako Sabi ito. niya, Ay siya mo. Ay siya. Pero balarang kahit mo. Singaporean. Oh, karim na yan. May itang sandok. kanya po yung ngamusal. Kung naman yung boyta sandok, malam ba yung mga kanin eh. Kumbaga, magpag-istorya yung paket Ay oh. siya yung ngamusal kanin ni. Ebon po ang pang maling. Stay charge ngan po yung kakanan ni ngayon eh. Kung gas na mulag na na, yan naman. Mulag yan. Okay na yan kanya. Okay na po. Mangta na po. Sige, ay tumamang ka. Ito na yan. O, ito na. Ang bulam niya pong gatas. Maglinis ay. Pwede na pa ini-point. May kaya ka. Oh. Oh, Pakapawas ka mami lang ako. Ayan tane, puta kayo, hindi pa rin kalwa. Gatas damulag. Ako magkabi makini. Maling. o sige, ako na may tangkiya katang kakanan. Magkabi ako kini. Lemon reswa, no? Ang dalakan kusara. Kaya pinimpa ang mga pamasay ni. Kaya kakapampangal nung kaya mga gatas na mula, garapin. Na? Wapin. Na? Pero na anak ngayon. Pati mo rin. Ikaw naman? Ring anak mo ito po rin ya? Alida, ay, edaburi. Swalen mo layo. Awa, awa. Pangaragul na reswa. Kaya mo la, hasong kay mama. Keta. Higit dala keta. Ni mother, ginawa na ako Bata niya. po. Ay, Kailangan may taga na Good morning po. mo na lang. Wala nang problema. Yung nakabata Kaya 90s, pang 97 ang mga edaburi.
Makiabi ka tayo. Malula rin absent. Ay, apat. Pati social pala. Di kami gatas Na? ng damulag yung burrito. Parimbong. Tonyong bayawak. Yan, soup. Ay, parimbong. Yan. Ito yung bayawak. Bag mga ulam. At tinakong pinggan. Ay, kami gatas damulag ng kana. May nga na, may nga Ay, na. kulang yung danong dapo. Panalipan na namin. Kung nga, gas na mulag. May ka naman gastar danom kanya na. O, Tingnan tigil. ka ba yan? Kanya man. Naman? Ha? May bila na. Hindi po. Ngayon, sinabi ko ba, pinandit, magpili ah. Ang santa niya po ng pagkan. Hindi na. Oh. Yeah, may naman sila ito. Ay ba po pala, pag ang pagkan, mga anak naman. Wow. Nakarap ka pamunta. Mukhang ka pa. Mga pamanat, boss. Ay, magluto kayo na naman Kenny. Kaya rin tao mo. Baga po, nulami po kanina eh. Siguro pakting. Oh, Magulam ah. Pakting bibi. Oh, buri na kanu itikabe may yung plug. Kumakulam. Oh. Boy! Pakting bibi. Yeah, buri na kanu. May may shoutout ni Mariel Boy. Oh, ay po ang Na. mo. Alam mo na. Bago na Ay ito. po ang Marami rin na Darling. Ah. Yan, kanyaman ng ulam. Mm. Ebon. Maling. Gatas. Panggamusal talaga. Balawang The yan best. ang mga pangis na may na ni Mrs. mo. Baka pang ko rin. Ditak-ditak mo ka lang. Kaya BME. Importante kaya BME. Inaya ko niyang may kulay na sawa ko wala na. Migkay na. Pero yun okay na ako. Kaya ka mag-nervous naman. Alay na ako. Em na sabihin nervous. Tatawa na. Wala yung panulin niya gusto. Wala yun. Gamda ka la pera pala. Wala na eh. Ariana ka Tanong ba? ko ng buko. Kontinent. Isip niya kasi yan eh. Ariana. Boy, ito yung mangulam. Anak ano, otonet. Nya kakanyanin nun ni mga kula yung pera. Pera mo yung buri na kanya na, na? Na, panulan mo yung tatonet? Na? Halime, oh. Hindi po, yung panan na yun eh. Makanita Makuna niya siya. eh. Makanita. Nung wala yung pera ng asawa mo, makamod niya ba? Eh, magilas. Makamod niya ba? Eh, magilas. Hindi naman naman rin kanina. Yak naman, Sana? na. Eh makamod. Eh, mga mod. Amit wala ka Mariel. Eh, pamaramdaman niya, boy. Pamaramdaman ni Mariel. Kung may din ng pera. Mata po. yung asawa, no mo Ay, mga sana po. Pero nga ako, andiyan nga may ng pera ito, okay mo kaya. Okay, ma. Mga tayo. Wow. Kung katuliran mo, kalambi biyeme, ano? Ito ikaw naman, no? Kumako na siya, ulan, boy. Eh, wali ka nita din tangya siya ni. Pasaya na, kay istorya ka lang yung istorya. Kumako na siya, oh. Kahan. Bigyan kong mana kayong mamang nipa niya po. Wala, ako gag sa mundo mo lang. Mamakan. Na? Ay, ako neburing-ebo ng Mati ka na si Kenny mo. Gaburong gat, mundo mo lang. Yung manyamang kanini, pong gatos kay, kambing. Wala na masama itong gatas na yan. Malaki yun, malaki yan. Hindi nga diba, sa mutondo. Dalong. Ay, bawal na pati isog na. Boy, ano na siya mo Lalo kanya? men, what yung Kaya danom. boss, kanang paglalamang kay gatas, Akasi di may lang kaya ingalang pamayong. danom. Paglalamang. O yan, makulor yung gatas. Kaya kanyamang ito. Ito wala yung danom, makulor yung gatas. Kahit sa akin. Gawa mong ganda. Kap na mamang ko ang gatas, damulag na, kalupara ko pa lang. Orderan lang rin ma. Siyempre po kaya kami. Kaya kami. Wala rin mas ating bisita. Batang 80s, 70s. Wala yung tao kay mga yung bisita. Nila masahit ta kay panganan. Kaya masaya na. Nila masahit. Nagandang niya pagmukha nanda. Ikan ay, at niya sa itatanan niya, sinya ay. Kung tinalo ko niya, ting kami naman Boy, oh. damulag. Eh, Gagatos paano ko kami. si... Ay, naburi McDo ini. Nino? Ay, mga makdo. Ay, malaso pengan. Ay, naburi. Isa na niya na inyo, oh. Koy. Para mga kanyan. O di da kayo makdo nga tayo tagkakanan nyo. Ay, itang mga sa tingabali. Kasi kata na yung bossing makdo. Banta, malinak po ang asin na Sponsor niya po. Mga makdo. Libre yan. Dami. Aw, nano? Wala na yung mamaliliwa klase kanini. Wala na yung makdo. Diyan di pa Manila, punta na rin makdo. Wow. Ay, men baking makamakdo ini.
Minta kaya Clar, Makdo. Utang makuki ang marami. Walang itang migibandi Magamsal kanya. kami, Makdo. Migibandi kayang makdo. Panay ayaw biyan niya ang panay makding kakalutang. Wow. Ito ini, marami kayang Kaya mako. kasda mo, ijikas ng 5,000. Hi, Kai. Dawo. Ba, itang sindawa, kaya itang kain ng Jenra. Ngari kaya magamsal. Wow. Kaya ba, libad-libad kay Clar. Magtuna kaya naman, Makdo. O kaya, kaya kaya karetang aeroplano. Na tunet. Gusto na Kaya niya ni karetang partner. aeroplano. Ulit. Magbakal Boy, kayo kami so. gusto na niya na yan. Puta kay sali niya, Makdo ka nito, pong french fries. Di nga nang muridal eh. Sa saling manok, makanyan. Ako makundanon niya. Kinap si ka kontonet. Dahil mas sabutan niya magluto. Doon, ay takot. Sabi mas sabutan niya magluto. Alay reso, maglinis siya anong bali. Puta niya datang kanyan to. Pamilisa no? Baler. Ewari. Masunurin niya yung reso, masunurin. Shout out, Kretis ang kung sa Japan. Mention mo lagi ba? Ate Beng, Mention mo lang. Letty, Mm. si Jenny, o Ate Bilin. Wow. Ate Beng, baka naman yung salamin ko makalimutan mo. Wow. Kaya pinipiyang malago ito. Ita? Dalaga ba? Ayun, tinasal. Wala ko dalaga ba? Nagkay kagitang... Baintawi niya niya. Lapatan, sorry. Joke mo po siya, joke. Nagkay katang kaya dito, bahay katang kay, niya boss. Nino? Anyang tatang bale, karetang bale, mga santing nga. Ito mga motor. Wah. Ikaw ako lewa rin. Wah. Ito mga ba? Ayun ang Kaya mga nakasabi mo, makasalamin niyo itang mo kay eh. Makasalamin niyo itang mo ba yung nag-post kaya itang kay. As iyapin nga sa... Naing ako skill luto kaya kong kontonet? Pakting? Na? Tingnan ba yung bang boy? Pinya. Boy. Pakinggan boss, may bukal niya sa le. Ang tayo pinpakting ngayon eh. Na? Mani na yun orang kaya ng talent? Wala. Eh, paninay ni Bibe? Hindi naman kami kumakain ng bibe. Hindi na ako asawa. Ganong ulam yun? Ay. Karakal. Toge. Karakal na rin artista ako ngayon eh, oh. Takal extra. Na? Ay, tayo puasa ko. Toge. Special guest. Yaman na. Tatang man kayong babi, manyamay babi. Mama na ako asa magpesto na ka ba? Buta yan kami kuwag camera. Nakakasyon eh, yung karakal pa mga dyan. Family. Family day? Mga sak kini ko. Kini ko. Ay, Diyos mio, ne. Hi! Welcome po. Magandang tanghali. Ngayon po, ano ngayon? 9 ngayon. Oo. Anong buwan? Ay, wala na. Kain ka na lang, ma. Oo. Kain ka na lang. Baka mabanggit mo, December. Ay, napo ako kaya wala na. Kain ka na. Buta kaya na ako sak po tayo mag-isal. Sak! Sak! Puti yan, sak! Puti yung mag-isan. Ay, atsuwa na kayo man. Tsaka may tigagisan. Alam mo na yung recipe ka? Yes. Tatakpan yung ano mo. Tatakpanin ko yung Halago mo. Yan lang. Nga mo na? Yaka makain ng lawang. So, kaya na mo. Explosyon ka? Explosyon ka? Ay po. Yes, kung ano may anak mo. Tara, kain na kayo. Sisi? Kaming malago. Yan, ano ka kay kuno. Hindi kaya magbulong. Ay, doon. Mag-isipin na ako si Karen. Ano? Kaya tamo, boys, kaya tamo.
Maling bulong tamo? Sa Ito pinag ba- po, nung mga naning mamang kay Pakting. Ay, wa? Family day nga na din. Family day. Salamat po kay Pakting. Kasi, Ja! Ja! Gimana? Mantap po. Karena po rin nga ako, Paquito Diaz. Bata na po. Bintang Paquito Diaz niya kontanet. Afternoon po. Huli nga la, alay pa rin po nga po ito yung bayawak na. Pwede na pa yun, ha? So kumakan kayo sa Malang landag ginawa kang buwang nasi. itang Lapak munggo. Ha? Buwan nasi. Oy, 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 oy! Di mo na, Manta na po, anya. Naman no? Kumako po kay Pakting. Bro! Pero, Pero ko, well. Naman na po yung pakteng. Pakting matwa. Ano ako meron? Ano yung camera wa? Nangluto. Pakting. Pakting. Dampot lang. Ano? Buntok yan. Yan. namangutong yun ako eh. Sino yun? Ano nga? Paano nasi? Manyaman? Manyaman ba? Wala mo na pala niya yun. Wala. Mention may kayo ito yung balawak din tang. Antonet. Nanuto yung bayawak. Minum na kasiguro kanyan eh. Ako, mas kadula na po niya. Sweldo ya. Sigurado pinatak na yung kaya kanya. Nga lang. Kaya nang tingapak kita, kitang kanto. Bakalan nyo na po. Palata na yung jinta niyan. Bangat alin dyan. Pero parang bang munta ko na marami rin parang bang na. Tama niya ba? Ha? Marami rin parang bang. Ano ako nabili ka? Lamba yun, parang gabi. Marami rin yung ay pa na. Takman niya itong piritong babi. Kadal din na ng piritong babi. Nasa sinabi ng boss. Ano? Dati marama rin nilagyan niya. Lalo marin niya. Alam po niya ka. Alala na marinig. Takman ng babi. Mamang Ano nga ba? na po, dinampok yung babing lechon niya. Nasi. Asal tama ang basa pala. Dapat may boss guys. Yan siya. Architect, shout out kayo. Mangan. Na sinabi lang kasi ng motobosan yung ika boss manyaman ka pa. Nasa natin iba na kasi. May nawala ta. Aliyan, may nawa. Kamatuan eh. Kagamat ko, mamalay nga. Ako may iyapin ka. Huwag ka ba? Mamay ka pa? Mali ma. Makayos ko. Ali kayo na yan.
Kumbaga kang kali frozen na. Naman na ba? Kaya proper na ako ba? Naman na niya? Na? Naman hindi ba? Hindi ka talaga. Hindi ka bagyan niya. Kapag nito narapak lang, okay? Kasi pagay ka ng pressure. Yaman niya po yung labuan mo, Sprite. Yan ito mga tatag niyo. Kapag ka pinamagyan niya. Naman na. Yan mama. Mhm. Mantul lang kahit Ano ang bigyan ba? Ano yung camera? Ayaw ng camera mga mas masaya ka rin bili. Oh, ikaw may loko na kayong camera ma. Oh, ma. Oh, boss. Ya. Diyan. Punta na kamangan. Oh. Kaya, ito namin na mga bisan. Kompleto na kikin sa paknila nito. Oh. At pumasok na nasa ibong yung pabangal ganyan. Ay, ne, manyaman, masarap. Oh, Diyan ka ma. po. Diyan. Kain na po. Masarap. Hmm. Kain na po kayo. Magandang tanghali. Magtintang bisita na eh. At July 9 po ngayon. Tintang bisita ngayon ni Karakalda. Kain. Baka kulay na pa mo ba? Malagunan. Yan eh. Maturing siya bak yan eh pala rin. Hi, Bam. Yan. Alam mo? Tulan eh. Kaya na yung makan. Kaya ka ito. Kaya matak mo yan. Kaya Maya. Ma'am? Ano na ba? Ang babi ko. Nasi pa din ba nasi ka ito? Kumaka pa nasi sa ano mo kulang yun. Okay na yan? No? Naman ya? Na? Manyaman pa nga napon niya. Naman? Yan pa ibobo yan eh, marama rin eh. Dati marama rin eh yan naman. Lagyan ko ito mga... Katabot na paano? Marinya ka ba? Yung kailangan ko marin yan. Bagyan. Okay. Kaya marinya natin yung personal na. Yun yung kaya bari magkaya kung ipakita diya. Nagtatagal yung Konsyal na. konsyal. Kakanya niya pa eh. Ano magdebate ha? Bali may tanggulong ikwata na. Jadi pa ito na. At yung salwang yan eh, ba't may kakapaler niya? Kita. Kasi di ba ng gulong? Ano ba? Salwang kingin. Ano ba? Metong. Banta magadwala kanina. Ba? Ikaw pa magalang? Magalang. Magalang? Munta ka kami, nungay mo. Baka may glins truck. Kanya boy ba? Napon? Minuligo bali ka eh. Mga ito, 4. Yun yung dobra. Mga siguro, mga bastos. Bastos. Bastos bali. Namang kami. Tinataman itong ka? Ipagpahal ko. Kaya pa yung bugto. Hindi pa nasa ka ito boy oh. Hindi pa nasa ka ito. Ano pa kanya may juice na tayo. Na natin sa original pa juice. Hindi pa nasa boy ito ka. Ako nga ba? Yun ako ikaw. Ano yung mga?
Garabyado lang ko niya, boss. Saan tumakan ko ba? Makonsyos boy. Ito. Benta ka rin niya. Paralo. Asa kang baba, oh? Ano nga sabi mo kay pagtunay ni Kontonet? Okay, boss. Ano buka? Kaya ka? Huwag pa kanyaman yung Diyos ha. Bagay na ninina daw po yung malangin ha. Hindi mo tayo pambagyan, eh. Urit ang anak boy, magdala ka. Laro? Wala ka magluto, eh. Hindi ka paano na ako magluto, eh. Takanak na eso. Wala, balo mo na pag... Dali, adobo ko yung malagi ka ni Janmen Panginas. Siyang nina. Opo. Yung toyo po ang kaya po. Nyaman ka po. Timplan niya. Timplan niya. Adobo. Ayawag siya. Bali na mga ngayon. Paano yung makabidyo? Ay! Ano, simple ko itong bibimbing niya yun. Wala ko yung pupayarin. Si Jaja po yung may kaka. May video na kita, ninamo ka. Huh? Ba? Bilo na tapang mayari ka na pang babay? Hindi na din na ito. Wala mo na. Tsaka makabural na. Wala mo. Kita. Ata, sa'yo mo dyan. Bala ko yung datang? Na? Bala ko yung datang? Hindi ko. Maaalik agol. Ah, Diyos ko din, mga nilalagak mo. Di butol yung maragod eh. Mama mga jaja oh. Oo. Eat meja. May gisa niya tayong babi jo? Bahal na nilutang bilin-bilin kayo tutagit. Tiro dala ka loko, bilin. Ipawas kong i-oras ka dilo-dilo ko mo. Ayun na naman pepa bukal yan o. Ito may kalambak yan. Pinyapin teknik na yung bilin. Ito niya sa pepa yun. Sabi niya. Kabagan di ba mga John? Hindi ko pa yari. Alam mo na yung bilin, loko. Yummy? Na? Kapagling nanag eh. Ay ba? Magyasan na pala mga kutsara ini. Say hi Eden. Good morning po May ba? Wow. Yummy nga po yung baby ko Yummy baby ko. Wow. Good. Batek loko, lalangutan mo po tayak mo na yung buto na yan. Yeah. Yeah. Sa may lakanan. Tama yan? Bawas guys, ano eh? Pero po may pasubo na kumago bro. Pero malagi dami. Yeah. Ang ano ni? Pero nga timagmantegya ka. Wa. Mamagmatsyag ka.
Bumilas ka. Gumilas ka. Kaya kayo mga payong niya. Makapalo niya. Kaya kalingwan to. Bagal ba ako, ala? First time kumain na yung payo bro. Ha? Kita na. Pati nga po eh. Tangin ka tanga to. Oh, Bagal ba ako, ala ba? Mumuran po. oh, mumuran. Oh. Sanitan mo. Makapati ah. Miwan eh. Kaya si Kwatang keng kaya. Bakit? Asa namin kabungkan to. Wala akong katulawan na lumabas. Mga apor mga lintaknyan ko. Ano mga bandiya? Dahil may buna ako mi. Bahala yan. Nung sumabi kanina ako. Bako, ano eh. Ay, Wala lang yung... May kanan ko kayo, may kakabal na rin na kayo. Tapos Puta na yung dapi ang atagol di kay. Reto? kaya pasali kong... Di tanga dua. Oh. Baka pa naman yung tagal naman ng pipipit na nala. Da, pare na yung ken, ano? Okay. Opo ako. Okay. Talang kaya sagli, ano yan, parang panaos na lahat, tilong kaya tambutarol. Oh, butarol? Kaya tambutarol. Nagagawad na kayong butarol. Kalambat na! Asawa na. Ito tapuan na. Pintaran-tanitang kaya ganyan, ano? Ah. Mga doon na rin ang pera. Tagal mo lang pipipit. Tagal ko lang, pipit. Ano ka? Kaya comedian Meto eh. na, deli ko na ng meto. Ano? Deli ko na okay niya, oh. Oh. Eh, sana Hindi lang. na dyan, limang na ng buhay, libo rin pa rin diya kayo. Osang. Osang le. O siya tao may kay. Bote Romel. Bote mi ami miss. Babi. Ha. Mama, babi. Shout out. Mama, babi. Ay makmak may pa-massage na naman kaya. Magpamasal sa naman kagabi eh. May extra Hindi na service. naman dumating. Rabin! 11:30 na yata yun. Ah, may extra service siguro. Siyempre. Di ba nagatid? Wala, sublima na. Gusto ko ng propylene. Matagal siya. Bilang sabi ng plastic, sabi ko, ay, ano na yung kanina eh, na plastic niya na daw, pero di niya na nadala. Rabin eh. Matagal siya Magpapalabi bumalik. ang nagawawin niya sa gila. Alag, sinsinarak na yung babae nga nang masad kanya na sinalbag. Malulokong na yung makmaking babae na. Titiraan eh siguro. Huwag malulokong yan yung makmaking babae na. Petak manani. 11:30 di Rabin. Sino po ba na? Tumatahin ko, Andra, abantay ka? Nakatulog pero narinig kong dumating yun. Kaya nga nakagising na ako, umuwi na ako eh. Gusto na ako umuwi. 11:30 na dumating. Eh kaya mag-isa sweldo ka niyan. Pag yukuhan ko pinay, mag-advance siya ano, sinabi na ako ng deal. Te, pag sabi ka nga dati, mag-advance yung matagal lang po, 6 mo po ang bengi ako. Ate nilang pera ang ramen. Kumaldog ko ting motoran. Ate niyang pera ang ramen. Natulog Yan. Kikan. Yan yan? Yeah, umbi.